So as a continuation, kung papansin ninyo, pareho lang yung nahanap natin na radius gamit ang method kanina. Ang kaibahan lang, napakasimple ng solution natin sa pangalawang method compare sa nauna. Sa nauna, ang dami nating steps na gagawin. Una, completing the square, and then factoring by using perfect or trinomial, and then gagamitin pa natin yung formula ng standard form ng circle kapag center is h and k by comparison para lang mahanap ang radius. Eh dito, direct to the point na, gamitin mo lang yung general form, i-compare mo lang sa given equation, malalaman mo lang value ng A, C, D, E, and F, and then direct substitution sa formula ng radius ng circle. Mahanap na natin ang value. Malinaw ba ang ating example number 1 and example number 2 na ibinigay noong May 1995 sa licensure examination? Yes po. Yes po. Okay, Yes so let's po. proceed. Actual yan, mga anak, no? Binigay yan sa licensure. Okay, another licensure examination na ibinigay naman noong November 1995. So this is again a CE board problem. What are the coordinates of the center of the curve? X squared plus y squared minus 2x minus 4y minus 31 is equal to 0. Walang binanggit na circle yan. Tingnan nyo ha, walang nabanggit na circle ang equation. So bakit ko gagamitin ang equation ng circle? What makes me think na circle ang gagawin ko dyan? Ang i-apply ko na konsepto. Tandaan ninyo. Okay? Ang coefficient ng x squared is 1. Ang coefficient ng y squared is 1. Sign yan. Nabilog yan. Okay? Pero kapag nalagyan ng coefficient yan na hindi naman pareho, magkaiba, hindi na yan circle. Okay? Huwag kayong mag-a-attempt na gamitin ang formula ng circle sa paghanap ng h and k ng basta-basta. Gamit yung shortcut formula. Okay, anyway, dalawang method ang ipapakita ko dyan. Okay, pero alam na natin na circle yan. Okay, ibinigay ko na yung diskarte para hindi kayo matagalan sa pag-iisip during the exam. Tandaan ninyo yung mga kinikwento ko sa inyo. By experience yan. So these are the coordinates of the center as choices. A, B, C hanggang D. So paano ko sasolve yung problem? Method 1. Una, siyempre, susulat ko muna yung equation ng circle. X squared plus y squared minus 2x minus 4y minus 31 is equal to 0. Ano yung method na sa palagay ninyo gagawin ko para ma-convert ko at para mahanap ko ang center coordinates ng ating bilog? Completing the square Completing po. the square, exactly. Very good. So, ibig sabihin, nakikinig kayo, nakita niyo yung unang example natin. Convert to its standard form. And in order to do that, we need completing the squares. Yan. So, ito muna, sinulat ko munang uli yung equation natin. Kaya lang, sa parang magkasunod na ang parehong may x at parehong may y. In order to apply the completing the square here, okay, bago pala yon, transpose ko ang negative 31 sa right-hand side. So, magpapalit yan ng sign, magiging positive 31. So, let us see and let us try to find out kung tama tayo. Okay, by completing the square, linipat yung negative 31 sa right, naging positive 31. Okay. And then, naka-highlight na yung mga even term. Yung 2x at saka yung 4y. Bakit? Ang coefficient ni 2x is 2. Ang coefficient ni 4y is 4. In-exclude ko na yung mga signs, ano? In-exclude ko na yung sign. 2 and 4 lang. So, dito, sa first two term, yung 2, i-divide ko yan ng 2. Hatiin ko lagi ang coefficient. So, 2 divided by 2 is 1. And then, dahil 1 ang nakuha ko, square ko ang 1. That would be positive 1. Ibig sabihin, mag-a-add ako ng 1 sa left. At mag-a-add din ako ng 1 sa right. Okay, I repeat. 2 divided by 2 is 1. 1 square is 1.
That's why I'm going to add plus 1 sa left hand side ng equation. At kung ano yung dinagdag ko sa kaliwa, idadagdag ko rin sa kanan. Okay. Next, two terms. 4. 4 divided by 2 is 2. If I will square 2, we will have 4. So, ibig sabihin, mag-add ako ng 4 sa left. At dahil nag-add ako ng 4 sa left, mag-add din ako ng 4 sa right. So, what will happen now to the equation? Magiging ganito yan. That's it. X squared minus 2x. Ito yung dinagdag nating plus 1. And then plus y squared minus 4y. Ito yung dinagdag natin ng plus 4. Dahil plus 1 and plus 4, may plus 1 and plus 4 din tayo sa right-hand side. Nang sa gayon, mapanatili natin ang kredibilidad at ang meaning ng ating equation. Hindi mabago yung meaning. Okay. So, continuation. Next. Ano sa palagay ninyo ang next step? Para malaman natin ang mga coordinates. Titingnan po yung mga factor. Okay, so we'll apply factoring. Okay, this is a trinomial. Anumang trinomial ang mabubuo na nanggaling sa pamamaraan ng completing the squares are automatic perfect square trinomial. Okay, ito perfect square trinomial yan. Ito perfect square trinomial din yan. And then we apply factoring. And then simplify lang yung nasa right hand side. 31 plus 1 plus 4 is 36. So let's do that now. Yan. So, sinimplify ko muna yung nasa right hand side. And then we apply factoring. Perfect square trinomial. The square of x minus 1 plus the square of y minus 2 is equal to 36. And that's it. Using the standard equation of the circle when center is h and k, gagamitin natin yung formula ng standard form ng bilog. At ito yan. Again, by comparison, h is 1, k is 2. R square is 36, meaning R is equal to 6. But ang hinahanap, coordinates. So kahit hindi mo na-calculate yung radius, ito lang ang hinahanap. Kung ano lang ipinapahanap, yun lang ang gawin para matapos ka sa exam. Kasi hindi lang yan ang problem na sasagutin mo. During the licensure examination, mag-aanap ka ng kailangan lang. H, we have 1, and then K, we have 2. So letter C, 1 and 2. So letter C. By comparison, we have H is 1, K is 2. Pinakita ko na lang yung radius, no? Hindi naman na tayo actual sa board exam, no? Pero sa board exam, kahit hindi na ipakita to, hindi naman yan titingnan. And in fact, kung ano lang yung sinade mo, yun lang ang titingnan ng computer, hindi naman titingnan ng examiner ang mga solution mo during the time na nag-exam ka, yung mga scratches mo, hindi naman yan iipunin, hindi naman yan natitingnan ng isa-isa. Paglipas ng ilang araw, pupunitin na yung mga yan, itatapon, and then wala na. As in, ganun lang. Kasi computerized yan. Okay, let's proceed. So, thus the center of the circle, the coordinates are 1 and 2. So, letter C ang sagot natin. Now, another method similar to the previous problem that we have. Makaiba nga lang yung given. Again, this is C board problem November 1995. Again, same problem. Pinapahanap yung coordinates ng center ng circle. Ito rin yung problem kanina, mga anak, no? Babaguhin ko lang yung method. Ito yung bagong diskarte na mas mabilis. Okay, this is the equation of the circle in its general form. By comparison with the general form, let me rewrite the general form of the circle. Its formula that we use. Ax squared plus cy squared plus dx plus ey plus f. By comparison, ito yan. A is 1, C is 1, D is 2, negative 2, E is negative 4, and F is negative 31. So let us write all the values of its variable. A is 1, C is 1, D is negative 2, E is negative 4, and F is negative
31. Now, solving for age, ito yung shortcut formula na aking in-introduce kanina. Yan lang. Age is equal to negative d over 2a. Hindi mo na kailangan mag-completing the square, mag-purpose square trinomial, and then magko-comparison ka pa. So, calculate natin ng age. Negative d. Ano ba ang d? Ito siya. D is negative 2. That's why negative 2 to. Kasi ito yung value ng d. D is negative 2. 2 times 1. This is the value for A. That's why we have obtained the result of 1. Yan ang value ng ating abscissa para sa coordinate ng ating center of the curve or circle. Klaro pa ba hanggang dyan? Di ba mas mabilis dyan? Klaro pa ba? Yes po. Okay, so let's proceed. Solving for K. K is negative E over 2A. Okay, tingnan ko ha. Ako magsusulat para negative E. So, negative. Maliban sa negative, ang value ng E, negative din. So, makaiba yung dalawang negative na yan, no? So, negative times negative 4 over 2A. Ano ba ang A? 1. 1. So, we have value for K now. Ito yung sagot natin. 2. So, 1 and 2. Kung ano yung na-obtain natin kanina, yun pa rin. Walang nagbago. Kumbaga, inianda yung mga formula na yan para mas mapabilis yung pagsagot sa exam. During the licensure examination, alisin natin ng konti yung harte. Di naman titingnan yung kaharte ng solusyon natin, kung gaano kaganda ang sulat natin on the spot. Baka mamaya, drawing mo pa yung circle, di naman pinapadrawing. Kaya mo naman palang hindi i-drawing nang masasagot naman yung problem. Nakakatagal sa orasyon. Minamanis din yung oras during the licensure examination. Hanggat maaari, kuhanin mo sa pinakamadali. Actually, pinakamadaling makuha yan gamit ang scientific calculator na Casio FX991ES Plus at saka yung isa, kaya lang pinagbawal na. So, ibig sabihin, ibang calculator ang gagawin ninyo. Unlike before, tinuturo ko yung Caltech pero ngayon hindi na. Kasi hindi naman gagamitin. Sayang lang. Ewan ko lang kung ibalik uli yung Caltech. Okay? Pero wala na pong calc yung bagong calc yun. I don't think so, no? Alam ko, wala eh. Ang nakalagay doon, ABS eh. Yung bagong calcu. Pero may calc pa rin yung iba. Kaya lang, I don't think i-allow ng PRC. Pwede nyo gamitin sa klase, sa review. But not during the licensure examination. Actually, ang galing ng calcu. Kung halimbawa, di mo alam ang formula sa straight line, ship 151, ship 152, mode 32, yun lang mga gagawin mo. Makakapag-solve ka na ng mga slope at saka ng equation ng straight line, ng circle. Ang daming mga technique, ang daming mga kababalagan sa calculator na kaya siguro pinagbawal na. Isa kasi, ang galing ng estudyante sa calcu pero yung concept minsan nakakalimutan. Kinakalimutan, nawiwili sa calcu. So merong ding disadvantage. Okay, so let's proceed. So nakahapat na problem na tayo, marami pa yan. Okay, next problem. So kung alin yung binibigay sa ibang engineering courses like ECE, na ibibigay din niya sa civil engineering, pare-parehong engineering, pare-pareho lang ng math. Okay? ECE Board April 1998. Tumaas ng konti yung year level. The diameter of a circle described by 9x square plus 9y square is equal to 16. Medyo mabigat, no? Ano daw ang diameter ng circle described by 9x square plus 9y square is equal to 16? Circle yan. Kasi nga, parang 9 naman eh. Okay? Kapag dinivide ko ang buong equation ng 9, mababago yan. Anyway, mababago lang yung format, pero ang definition ng equation, pareho pa rin ang value. Okay? Hindi naman mababago ang meaning ng equation. Kung dinivide ko ang buong equation ng 9, kasi lahat naman sila madidivide ng 9. So, ito muna yung mga choices. 4 over 3, 16 over 9, 8 over 3, and 4 are the choices. Make a wild guess. Halis sa palagay ninyo ang sagot. Wild guess lang. Mangula lang kayo. Tingnan ko kung gaano kayo kagaling mangula.
Sa licensure examination, hindi nawawala ang pangungula. Kapag talaga hindi mo alam, may probability ka makakuha mo yung sagot ng 1/4 or 25% kasi apat yung choices. Palagay nyo, ano yung sagot? Tingnan ko, magaling kayong mangula kung swerte kayo. Most Letter B likely, po. letter B, 16/9. So let's try to see if you are correct. If it is 16/9. So who said 16/9? Is that Kim Aldrin? Yes po, sir. How about Oliver? Anong gusto mong mula? 4 po. D. D. How about Jeline? Anong gusto mong mula dyan? B na lang po, sir. Okay, 16/9 then. So let us see if you are all C siya. tingnan natin, no? Solution. First, let me rewrite the equation and then divide the entire equation by 9. And this is it. X squared plus y squared is equal to 16/9. Remember, what is being asked here is the diameter. And the diameter is equal to 2r. Tama. Mumultiply lang 2 yung radius. So let us see kung tatama tayo. Since are given, x squared plus y squared is equal to 16/9, gagamit tayo dito ng standard form ng circle. Kaya nga lang, yung center parehong 0. Okay? Parehong 0. At ito yon. X squared plus y squared is equal to r squared. And then by comparison, r squared is equal to 16/9. Di ba? Ito lang naman ang pagpaparehasan natin eh. Yung dalawang yan. Now, if I'll take r squared is equal to 16/9, hindi naman siya mahirap actually eh. Mukhang mahirap lang. R squared is equal to 16/9. The value of Square. yes? Question? Sige sir. Anak, sige. Ano yung tanong? Question? Hello class? May nagtatanong, di ba? Hello, hello, hello? Hello, hello, hello? Nandiyan pa ba kayo? Dinig ba ninyo yung boses ko? Sir, baka na-open mic lang po nung isa. Okay. So, nakikita ba yung mga nakasulat sa screen? Okay pa ba yung boses ko? Dinig Yes pa ba? Okay. Po, sir. So, r squared is equal to 16/9. I'll take the square root of both sides. R is equal to square root of 16/9. And the square root of 16/9 is 4/3. 4/3 ang radius. Ito tingnan nyo kapag sobrang excited, ang isang nag-e-exam, dahil nakuha na niya yung 4/3, nahanap niya yung 4/3, eto, nakita ko, nahanap ko. Bibilugan yan. Mali pa rin. Sobrang excitement, nakalimutan na yung tanong pala is diameter. Di malayong mangyari yan. So you have to be very careful. Tinuturuan ko lang kayong maging maingat. Okay, no? And then, huwag kalimutan na 2 times the radius. If I will substitute this here, yan. So, ito ngayon. But D is equal to 2R. So, what is it? 2 times 4/3. Remember, rule of fraction. Ang pwede lang i-multiply is numerator to numerator. Automatic yung 2 may denominator ng 1. So, denominator to denominator. So, ang sagot is 8/3. Ang sagot pala is letter C. So, that's the final answer here. And possibly, maibigay din ito sa inyong panahon na mag-e-exam kayo. Hindi malayong mangyari yan. 75 items nga eh. Dami. Pero ang good news doon, unlike us, during our time, 30 lang yung problem. Pero kahit 30 lang yung problem, mabibigat ang mga problem. Dahil pinarami ngayon, yung gravity, yung hirap ng bawat problem na sasagutin, medyo naibsan ng konti kasi nga marami. Unlike us, abang kumukunti yan, mas umiirap. Abang dumarami, mas dumadali ng konti. Yung nga lang, kalaban ninyo is pressure at ang oras. Dami ng mga sasagutin ninyo.
So, tinuturuan ko lang kayo kung paano maging mabilis sa pagkakalculate. Okay, so let's proceed. So, this was given sa Mechanical Engineering Licensure Examination, Board April 1998. And walang kaibahan yan kahit na civil engineering pa ang mag-exam. Pareho lang naman sa math category. What is the radius of the circle with the following equation, x squared minus 6x plus y squared minus 4y minus 12 is equal to 0? So, mga choices, we have 3.46, 7, 5, and 6. So, how do we solve the problem? Give me an idea of how will I solve the problem. Sa palagay ninyo, anong dapat kong gawin para masolve yung problem? Paano ko hanapin ang radius? Completing the square pa din. Completing the square. So, let me see. Method 1. And let me rewrite the equation. By completing the square, okay, ang ginawa ko dyan, bago ko na-completing the square, yung negative 12, nilipat ko muna sa right, kaya naging positive 12. And then sa completing the square, again, tingnan ko yung mga even term. After ng x square, we have negative 6x. So we have the 6 and the 4 right after ng y square. 6 divided by 2 is 3. And 3 square is 9, meaning mag-a-add ako ng 9 dito. Mag-a-add ako ng 9 sa left, mag-a-add din ako ng 9 sa right. The second term or the last term here is 4, yung coefficient. 4 divided by 2 is 2. If I will square 2 is 4. Okay, mag-a-add ako ng 4 dito. Mag-a-add din ako ng 4 sa right. Then 12 plus 9 plus 4, we have 25. So let us see kung tatama tayo. By completing the square, yan. So tama. Nag-add ako ng 9 sa left, nag-add din ako ng 9 sa right. Nag-add ako ng 4 sa left, nag-add din ako ng 4 sa right. And simplifying it, again, by using the factoring method, perfect square trinomial, tandaan ninyo, kapag nanggaling ng completing the square, definitely, may factorable dyan. Sigurado, perfect square trinomial, di na pinag-iisipan yon. Hindi na pinagdududahan yon. Kailangan kumpiyansa ka na, PST yon or perfect square trinomial. Automatic yon. Simplifying it, simplify ko muna yung nasa right. 12 plus 9 plus 4 is 25. And then, by perfect square trinomial, we have it now. Hinahanap is the radius. Yan. Now, let me see if you are really learning. So, by comparison, yan. The radius is 5. Madali na lang sa ending. So, ang sagot, letter C. Yan. Thus, the radius r is equal to 5 units. Okay, let's proceed. Ba, hindi ko yata na-slide ito. ME Board, April 1998. Okay. Diniretso ko na lang. Hindi ko yata siya na PowerPoint na, ano, na bang tawag doon, yung na anime. Okay. Pero klaro naman yung solusyon. Tingnan yung maigi. Naka-plus lang. And yung second method, ginamit natin uli yung formula na inintroduce ko kanina, yung shortcut. Ito. That's why we have arrived with the radius of 5. And then we have also used the general formula. Wherein by comparison, compare ko yung value ng A sa equation, C, D, E, and F. That's why we have A is equal to 1, E is equal to negative 4, C is 1, F is negative 12, D is negative 6. And then direct substitution using this formula, we have obtained the value of R which is equal to 5. Therefore, the answer is letter C. Malinaw ba ang mga problem na ating na-compute, mga anak? Yes po. Okay, let me cite you another problem. Oh, hindi ko na PowerPoint. Hindi ko yata na ano to. Anyway, excuse me, no, baka hindi ito yung na-open ko. Excuse lang, no?
And show ko lang, no? Baka merong ibang file na kailangan nating tingnan. Screen share ko ulit. Hanapin ko, baka merong ibang file. Di siya naka-PowerPoint. Civil engineering. Wala, yan lang talaga. Anyway, sige, tuloy ko na. Kahit na hindi siya na-anime. Kala ko na-anime ko siya. So, you see it? So, Seaboard 1993 tayo. Tingnan ko nga kung na-anime ko. Tingnan ko yung animation pane. Okay. Hindi ko siya na-anime. Anyway, explain ko na lang, no? Para mabilis, ano? So, we have the Seaboard 1993. Slideshow. Yung current slide. Okay. Let me explain this to you. The shortest distance from point A, para mas klaro, no? We have 3 and 8 to the circle. Okay? So, in-sketch ko yung graph natin. Ito yung point natin. 3 and 8. At ito yung graph ng ating circle. Yung circle na yan may equation na x square plus y square plus 4x minus 6y is equal to 12. Take note of this. So, inaanap yung shortest distance. Okay? So, what is then the shortest distance? Tandaan ninyo, ang radius, 5 units, pero hindi binigay. Actually, nakalculate natin ang 5 units na yan. Ano? Nakalculate lang natin yan. So, paano ba yung 5 units na yan? Paano ba nahanap? Okay. So, ganito ang istorya niyan. Para mas klaro. Actually, yung shortest distance na ating hinahanap, ito yun. Di ba ito yung talong point? Ito yung talong point. Pero excuse me, no, hanapin ko yung isang slide kahit na nag-aano tayo. Baka, alam ko na ano ko to eh. Alam ko na save ko to eh. Hanapin ko uli. Para mas klaro yung pagpapaliwanag natin. Baka dito ko siya na-save sa Lenovo. Di ko yata siya na-save. Meron ba kayo nakikita? Wala, no? Wala yata, no? Meron ba kayo nakikita na na-save ko? Wala, mga anak, no? Opo. Okay, paliwanag ko na lang. Okay, go back na tayo. Okay, ganito siya. So, una, inadapt muna natin yung equation ng circle. And this is it. So, what we did here, in this equation of the circle, kinalculate muna natin ang value ng HK, center. So, we have calculated first for the value of H and K, including the radius. So, ibig sabihin, magko-completing the square tayo. Kamukha lang ng mga steps na ginawa natin kanina. So, right after na mahanap natin ang value ng H and K and R, ito yan, ano? And after na mahanap natin ang value ng H, K, and R, at ito yung mga nahanap natin using completing the square and perfect square trinomial by comparison, using the standard form of the circle, using the center H and K, yung standard form na yan, ito. So mula dito hanggang doon, we have 5. Okay?
And we are about to determine this distance. Kasi ito yung distance yung pinakamalapit, shortest. Meaning na shortest, pinaka-close sa surface ng bilog from this point. Ito lang yung ating problem. So what do you need? Ano sa palagay ninyo ang kailangan pa natin gawin para mahanap natin yan? Ito. Yung distance na yan, ito. Alam na natin, 5 units yan Nakalculate natin ang radius equidistant yan. Kapag renotate mo yan, this is still 5. Yung ginuguhit kong yan, 5 yan. Ang inaalam natin, this distance. Given yung coordinate ng point na to at saka yung point na yon. Sa palagay ninyo, paano ko ikakalculate? Any idea? Siguro po, sir, yung gagamit po ng distance formula, tapos pag nakuha po yung distance nung center ng circle, tsaka po yung A, ima-minus po yung radius. Exactly. Very good. So that we need to do. Yun ang kailangan natin gawin. So you're very good, anak. So most likely, medyo nakaprepare ka na sa licensure yan, ha? Kung ganyan yung ibibigay, preparado ka na sa problem na yan. Okay. Tignan natin. Yan ang continuation ng competition natin. Para mabilis na lang. Solving for the distance between 2 points, center and point A. And we have calculated it as 7.071. Gamit ang formula ng distance between 2 points. Ito yun. Then substitution, we can obtain 7.071. Ibig sabihin, from here hanggang doon, yan, yung dalawang yan, 7.071 yan. Naintindihan ba? Mula dito hanggang doon. 5 lang ito. Di ba? So, 7.071 minus this, we have 2.071. Solving for x as the nearest distance from a point to a circle, ito yon. We have x is equal to d minus r. Kasi nga, ang diameter, ang distance, ang distance is x plus r. So, this is r and this is x. R plus x is d. But we want to obtain the value for x, d minus r. So 7.071 minus 5 is 2.071 units. That's why we have this as our answer. 2.071 or 2.1. Kung babalikan natin yung problem kanina, yan, ang pipiliin natin, 2.1. Okay anak, no? Masanay kayo. Sir, wala pa yung tamang sagot sa choice. No, hindi pwede. Kailangan mong mamili. Hanapin mo yung pinakamalapit. Okay? Hanapin mo yung pinakamalapit. Yun ang piliin, yun ang tamang sagot. Kasi during the exam, ang tamang sagot, nasa choices lang, nasa pinagpipilian lang. Kahit tama ka, at eksakto ang sayo, hindi mo pa rin pwedeng ipilit ang tamang sagot mo nang di mo mahanap exactly sa mga choices. Okay? Tandaan niyo yan. Payo ko lang sa inyo yan. Okay, 2.1. I-round up mo. 2.071 units or 2.1. Okay, next. Find the area in square units of the circle whose equation is this one. Ito. X squared plus y squared is equal to 6x minus 8y. And ito yung mga choices. Take note, ang area ng bilog, alam naman natin, pi r squared. Binigay na kagad yan. Okay? So, in order to adopt this formula, what do we need is the radius. So, sa simula pa lang, alam mo na ang target mo para makapag-compute ka ng area. Radius. So, anong gagawin ko sa equation? Ito siya ngayon, method 1. Bakit method 1? Okay, ito yung method 1 natin. Gagamitan uli natin ng completing the squares. Di ba? Napaka-useful. So, after natin mag-completing the square, purpose square trinomial. And then, adopt the formula.
Yan, this is it. By comparison, we can have H and K and R. R ang kailangan natin. Substitute lang dito sa formula na yan, we can already obtain the area. At ang area natin is 25 pi square units. And this is the answer. Okay? Is this problem very clear? Klaro ba ang problem na yan? Malinaw ba mga anak ang problem na yan kung paano ba natin na-calculate? Pinabilis ko Yes na lang po. ng konti. Okay, next problem. Klaro Find the area in square units of the circle whose equation is the same. Yung kanina. Kaya nga lang, in this case, ginamitan ko na ng shortcut. Okay? Given this equation, since radius lang ang kailangan ko, hindi ko naman kailangan ng H and K, in-adapt yung formula na yan. But before we adapt this, from this equation, kinonvert ko muna into its general form. From here, yung 6x at negative 8y, nilipat kong pare-pareho sa left. So, nasa general form na ang equation natin. Okay, from its old form, kinonvert natin into general form because we will try to find out kung anong value ng radius at kakailanganin natin ang value ng A, C, D, E, and F in its general form. Kaya pinormat ko ang given into its general form. Kapag na-format mo na yung given equation into its general form, all you have to do is to use the general form of the line, of the circle, that line. And then by comparison, A is 1, C is 1, D is negative 6, E is positive 8, and F is 0. And here they are. And then coming up next is direct substitution sa formula na ibinigay ko sa inyo kanina. And nalaman natin na ang radius is 5. And then alam naman natin ang formula ng area ng circle is pi r square. Direct substitution, we can obtain the value for the area which is equal to 25 pi square units. Ayaw ko ng paligwi-ligoy, kaya pinabilis ko. Kitang-kita na ang solusyon. Gawin nyo na lang uli. Hindi nyo ma-master ang solusyon na yan kung di nyo uulitin ang solusyon niyan nang hindi nyo tinitingnan. Papunta kayo doon. Halimbawa, rewrite niyo yung mga problem na yan. And then, i-calculate ninyo nang di tinitingnan ang solusyon na yan. Paulit-ulit, hindi makukuha sa one time lang. Okay? Kung ako yung nag-aaral, kahit alam ko na yung computation, ulit-ulitin ko yan hanggang sa tuluyan kong ma-master yung problem na yan kung paano solve. It's all about familiarity din ang ginagawa natin, no? Sa mga pagsosolve ng problem. Right after this session, meron pa tayong isang Zoom kasi may mga problems pa tayong remaining na kailangan nating tapusin. I think makakatalong session tayo in this session. Okay? Tapusin na natin less than 1 minute na lang. Klaro ba? Klaro ba mga anak? Klaro ba yung problem na yan? Nasa circle pa lang tayo, Yes wala pa po. tayo sa straight line. May straight line problem pa tayo. At ipapaliwanag ko yung mga computations nila para mas maging klaro sa inyo. Okay, I think we have to end the session na. Okay, ayan na lang natin siyang mismo mag-stop dahil 1 minute na lang. Less than 1 minute. I think 20 seconds na lang yan. Next meeting, spherical trigonometry tayo.